What we do here is go back. Welcome to Mommy Kids Vlog. Ito, katatapos lang po ng work ko. Kailangan ko po magluto ng dinner para sa aking mga kids. So, kailangan masarap na ulam. Ang favorite po kasi nila is chicken. So, may bago po akong menu ngayon. So, ituturo ko po sa inyo kung ano po yung mga ingredients niya. Madali lang, napakasimpleng luto lang po, pero napakasarap po. So, samahan niyo po, tara. Thank you. What we do here is go back.